Ang sakit eh. Para ba pag mahirap ka, wala ka ng karapatang umangat dahil hindi ka katanggap-tanggap sa kanila na mga moralista, mga disente. Disente kuno. Pag hindi ka sumang-ayon sa kanila, sa impyerno ka mapupunta. Wala na ba kaming karapatang magbago ang buhay? Gusto nyo na lamang ba kaming turuan araw-araw? Para kayo mga puppeteers, kami yung mga puppet na paglalaruan ng damdamin namin, lilituin ang isipan namin, bubulagin ang mga mata namin. Para ng ano, kayo na naman, 30 years na kayo magkaaway, umunlad ba Pilipinas? Umulad pa ang tao? Alam ba nila, sabi nila, madaming lasinggero na mahihirap. Eh kasi hindi nila alam, yung tatay gusto na lang maglasing. Uminom na lang ng gin bulag para makalimutan yung gutom ng katawan niya, makatulog na lang siya ng maaga. Yan ang buhay sa kalsada. Hindi natin sila kinukonsinti, pero tama ang katwiran nila. Meron silang karapatan sa katwiran nila. Pag kaming mga mahihirap nangangatwiran, bastos, aba, ikaw na marangal. Ikaw na mapunta sa langit. Totoo po. Ang sakit eh. Para bang kapag mahirap ka, wala ka lang karapatang umangat dahil hindi ka katanggap-tanggap sa kanila, mga moralista, mga disente. Disente kuno. Pag hindi ka sumang-ayon sa kanila, sa impyerno ka mapupunta. Wala na ba kaming karapatang magbago ang buhay? Gusto niyo na naman ba kaming turuan araw-araw? Para kayo yung mga puppeteers, kami yung mga puppets na pinaglaruan ng aming damdamin? Lilituhin ang aming isipan, bubulagin ang mata namin? Para ng ano? 30 years na kayong magkaaway, umunlad ba Pilipinas? Umunlad ba tao? Kasi di nila alam. Sabi nila, maraming lasinggero na mahihirap. Di nila alam na ni tatay, uminom na lang, gusto na lang maglasing, uminom na lang ng gin bulag para makalimutan yung gutom ng katawan. Makatulog ng maaga. Yan ang buhay sa kalsada. Hindi natin sila kinukonsinti pero tama ang katuwiran nila. Bakit pag manghihirap magkatuwiran? Bastos? Ikaw na marangal. Ikaw na mapunta sa langit. Sa mga alaala, kahit nahabulin ka, kahit Saludo sa harap ng bandila, Kastila, kapang umaalipin sa alila, sinakop ng puti ang mga kayumangge.